Good afternoon mga ka-Dream Vlogger. So ngayon, may game challenge tayo sa dalawa kong kapatid. Bunso naming babae at saka yung panganay naming lalaki, si Brad Roldan Ornopia. Okay, let's go! Brad! Brad! Nakipag-challenge mo, Brad? Ha? Doon sa dere? Doon sa dere? Sa'yo na! Na! Para kay pangbayad. Doon na! Game challenge! ito na. Sekalibong lagi. Pilih premium. 2,000. Ah? Da. Kilit. 5,000 mo ka na? 5,000? Why Marco sayaw? Ah? Ganito ang instruction. Why Marco say? Bot pa sa bot, why tikasay? Tingnan natin sa yung dalawa kung sino yung mabilis mag-isip at magalaw. Bilang ko ng tatlo sa dalawa tapos angat ko. Ikutin nyo. Ya, di kini deh. Sige. Opo, kung gano'n. Oh. Isa. Kahigo na nagkamot eh. Sige, kasi ma-appealing. Kaya, Singay, kahigo na nagkamot eh. isa. Dalawa. Tatlo! Na, si Quinta na. Pila tanong. 50. Sa 50. Ito nga. Kalasan ni 1K. 500 kilo. Dalawa. Huwag kamot ng nilo eh. Ay, 100. Sige, dako lang. Op, wala ikutunan.